Okay, mga suki mga bayan, nandito naman tayo sa programa natin. Magandang umaga sa inyo lahat, no? Assalamualaikum sa mga armed region po, mga suki mga kababayan natin, tinatawag na Bangsamoro minority, mga suki mga bayan, no? Okay. So, live na live tayo ngayon, mga suki mga bayan sa YouTube channel. At saka itong kinasanayan natin ng mahabang panahon, itong YouTube po mga suki mga bayan. And yung Facebook mga suki mga bayan, no? Dito tayo mag-umpisa sa Facebook news po mga suki mga bayan. Okay. Lupang hinirang tayo, no? Sana okay, no? Okay. Okay. Magpakilala muna tayo, no? Ang Station Team dari ay malaki sa may supang kasalukuyan at naon. Politika, opinion, komentary at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinihilingan, walang pinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Ulitin ko nga, hindi magandang pasok, no? Ang Honorable Station Team balita ay malaki sa may supang kasalukuyan at naon. Mga politika, mga opinion, komentary at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinihilingan, walang pinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, baka okay na ang intro yun mga suki mga bayan, no? Okay na yun. Ang unahin ng balita natin sa umagang ito, kayo ay nakikinig sa aking news online, pamamagitan po the powerful communication po ng social media po mga suki mga bayan, no? Wala nang pinakamalakas po ng sa ngayon po kasalukuyan, kung hindi po ay social media po mga suki mga bayan, no? Kahit sana sulok ng Pilipinas, sulok ng daigdig, abot na abot po ng social media po mga suki mga bayan, no? Hindi maitanggi, talagang pumapayagpag po ang social media po mga suki mga bayan, no? Okay, sa pamagitan po ni page ng Special Assistant to the President, itong si
Senator Bongo po mga suki mga bayan. Number 1 sa listahan ko po si Senator Bongo po mga suki mga bayan. Natawa ko na. Okay, hindi pa Senator Bongo, no? Pero malapit na mag-file po ng kandidatura certificate of candidacy si Bongo po kung talagang tatakbo siya, no? Okay. Sa kanyang page, alam mo si President na hindi talaga magpa-importansya sa nangyari po sa krami kahapon, no? Basang-basa ang Pangulo kasama po ng mga PNP sa review of parade po mga suki ng PNP, no? Sa PNP, 117th Police Service Anniversary Celebration po mga suki mga bayan. Sa krami, no? Yan po ang Pangulo natin hindi pa-importansya po mga suki mga kabayan. Inisip niya, kung basa ang mga polis, dapat din ay basa siya po mga suki mga bayan. Ganon kasimple, hindi magamukhang Royal Highness po ang Pangulo natin mga suki mga bayan, no? Yan po ang klaseng Pangulo natin po sa kasulukuyan President Rodrigo Roa Duterte. Basang-basa po kahapon, no? Okay. So dito ay sinulat ni sa page 1 ni Bongo, basang-basa man ang ng malakas na ulan, itinuloy pa rin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang inspection of the troop sa ginanap na 117 Police Service Anniversary celebration sa Philippine National Police headquarter sa Camp Crami kahapon po mga suki mo bayan, no? Ganon po si Pangulo, no, ang pagkatao niya po mga suki mo. Hindi ibig sabihin bigyan mo siya ng importansya mga suki mo bayan, no? Ganon lang. Ang buhol ng registration ng balita ay dumakalay sa may supang kasalukuyan at nakaunan. Politika, nagatinuan o komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, hindi ba kayo hanga po mga suki mga bayan? Ganun ang Pangulo natin, no? Basa siya, basang-basa din ng mga kapulisan natin po mga suki mga bayan, no? Okay. Kasama rin dumalo sa naturang event si Special Assistant to the President Christopher Lawrence Bongo po mga suki mga bayan, no? Ayan, mabait po itong ating number 1 senador si Bongo po mga suki mga bayan, no? Dating ng halalan, una po sa balota ko ay si Christopher Lawrence Bongo, in short, Bongo po mga suki mga bayan, no? Okay. Sa balota ko yan, no? Okay. Sa kanyang talumpati, binigyan din ng Pangulo na suportado ng gobyerno ang pagpalakas ng kakayahan ng pulisya. Kaya naman ay naglaan ito ng mahigit na 2 billion para sa PNP Capability Enhancement Plan po mga suki mga bayan. Ganda, no? Okay. Sana na matino po itong mga kapulisan natin mga suki. Yung isang gabi ba yun? Tinatawag po ang ng Pangulo sa palasyo ng mga iskalawag na pulis po. Pinagalitan talaga mga suki mga bayan, no? Okay. Yan po ang kasalukuyan Pangulo po ng suki. Pag-correct, pag-ayos po ng mga kapulisan natin po, pag-disiplina ng mga kapulisan natin. Tinanong po kami ng isang kasama kong matulog po dito sa Pela Grande Hotel, dito sa James, na tinanong ko isang official po. Kasama namin retraining ng disaster. Tuwang-tuwa po sila mga suki mga kabayan, no? Sa laki ng sahod nila, ang mga
Philippine Army ata yun, Armed Forces of the Philippines, kasama ko sa kwarto, ay kinuwento niya sa akin mga suki ang buhay nila. Masaya sila talaga sa kay Pangulong Rodrigo Duterte. Naayos po ang mga sahod nila po mga suki mga bayan, no? Ang mga take home nila, okay na para sa mga pamilya. Tuwang-tuwa po ang mga pamilya po ng mga kasundaluhan natin, no? Pag-uwi meron dala ang kanilang husband po mga suki mga bayan po. Husband, no? At saka itong mga pulis din, ganun din. Sa aming pamilya may malapit na mag-retire pa mga suki mga, ang saya-saya po mga suki mga bayan. Isang pulis po ang aking pamilya ay masaya po nag-retire pa sa rango ng SPO po mga suki mga bayan, no? Okay. Malaki-laki ang iuwi niya sa pamilya niyo pagdating ng retire po. Isa sa mga pamilya ko, isang pulis mo mga suki ba. SPO4 lang ng mag-retire na daw sa mga suki mo bayan, no? Ayan. Hanggang SPO4. Okay. PNP siya. Ang saya-saya. Okay. Saan ang news ng Bongo, no? Ay, dito. Okay, tiniyak. Okay, sabi ng tauhan ng personal ng PNP na yon, basta tumanggap siya, kulang-kulang po mga 40,000 take home pay niya. Umpisa na siya mga suki mo bayan, no? Yan, saya-saya. Okay. Hindi raw nila naranasan no ng sa ibang mga administration po mga suki mo bayan, no? Okay. Tiniyak din ng Pangulo na gagawin ng gobyerno ang makakaya nito upang maitaguyod ang kapalaran ng mga pulis sa bansa at ang kanilang mga pamilya po mga suki mga bayan. Yun ang inuna ng Pangulo po mga suki mga kamo. Kaya maraming mga iskalawag kaya alam mo, pag short po mga suki at tapos yung asawa ay 2, 3, 4 na mawatan ka ng kalokohan po mga suki mga bayan, no? Ayan. Kaya ngayon hindi na po mga suki mga bayan. Ay disiplinado ang mga kasundaluhan natin, no? Ang mga PNP natin, kunti na lang po mga suki mga kababayan gumawa ng mga kalokohan po mga suki, no? Ayan. Okay, kinainan ko po ng biscuit, no? Kasi bumaba po ang sugar ko mga suki mga bayan, no? Kailangan na may matamis para ma-maintain po ang sugar ng alam mo, pag diabetic patient ka, kailangan talaga bantayan mo yung mga sugar mo. Dapat bantayan. Kung maramdaman mo na bumaba, kainan po ng para hindi ka mag-collapse kung mga suki mga bayan. Pag maramdaman mo sa katawan mo medyo nahilo ka, magpapawis ka, kainan mo ng matamis po mga suki mga bayan. Ganon po ang diabetic patient mga suki mga bayan. Nasaan na yun? Nako, nasaan na yung Bongo kung mga suki mga bayan, no? Grabe naman yun. Okay. Bakit yun nabura po mga suki mga bayan, no? Okay. Grabe naman yun. Hanapin natin ulit, no? Break muna tayo.
Ang loko-loko talaga yung minsan ng ano, no? Ang Facebook ba? Okay. Saan ang PNP yun? Nawala na, no? Ito. Dito po. Sana yung buwan na yun. Yung pinaka-latest ng PNP, no? Okay, nawala po ang mga suki mabayan, no? Nawala ang news. So, hanapin muna natin, no? Pasensya kayo. Automatic kasi magdalaw ang kuwan natin, no? Okay, nasaan na yan? Nawala na. Ayun na. Bigla mo man ang kuwan, no? Gumalaw ang sayang. Ang buhay police station tingin balita ay nawala sa may supang kasalukuyan at naon mga politika, mga tingin, komentary at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Hey. Minsan na loko-loko talaga. Okay, at least pakinggan na lang natin ang speech, no? Nawala ang balita yun. Thank you. Before the tayo ang kalaban ng langit.
pagsakay natin mag-ulan, ang buang naghinto kung sa tuloy. I cannot understand. Excellencies, the ambassadors and members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Salvador Mediodía, National Defense Secretary Delfin Lorenzana, Interior and Local Government Officer in Charge, Eduardo Anyo, and the other members of the Cabinet, Philippine National Police Chief, Director General Oscar Albayalde, the officers and staff of the 2018 awardees of the Philippine National Police, other distinguished guests, ladies and gentlemen, mga mahal kong pulis, saludo ako sa inyo. I congratulate the men and women of the Philippine National Police as we celebrate the 117th anniversary of the police service. The milestone is proof of our unwavering resolve and commitment to keep our communities, streets, and homes safe and secure for more than a century. Today's occasion is also a celebration of your success, the cleansing the organization of calawags who hamper the PNP's efficiency in performing its mandate to enforce the law and serve our people. Your performance in the past 2 years speak well of your efforts in instituting reforms from within your ranks. Because of your tireless dedication, we have apprehended almost 160 illegal drugs personalities in the past 2 years. We have also resolved more than 600 administrative cases as part of your efforts to cleanse your ranks. Furthermore, we have achieved a total crime solution efficiency rate of 72.13. Kaya ako sumasaludo sa iyo ako kasi bilib talaga ako. You know, the police can be very good if they want to be good. Yan ang nakikita ko for the 23 years I've been mayor of the city supervising the police force. At kung meron namang iba, if they wanted to be on the wrong side of life, well, those at least for my city, sometimes you lose your funds, sometimes you lose your life. Furthermore, due to your persistent effort to fulfill your mandate to maintain law and order across the country, you have a very happy population na nagkaroon pa ng parang utang na loob sa iyo. At tama. And during the days of your need, you had the support of the Filipino people. Kaya nakita niyo, ba't yung pagsayahan? Do not waste the feeling of being great as a Filipino, proud of the police, at yung iba sisirain lang. You know, yung hindi kayo, you're not here. I think nobody's here. But yung pumunta sa opisina ko kahapon, you know, the warning does not make any distinction. When I say that government or I, the worker of government in charge of the enforcement of the law overall, remind you that we have the policy. We do not destroy nations.
which protect and serve our nation. We have to prepare the world of our descendants for tomorrow. If we cannot do something now to drugs, your grandchildren will suffer and would have left a life and a nation to them that is still in shambles. I have taken unto myself the full responsibility and assume all in the campaign against drugs. Again, I'd like to repeat it again and again and again so that malaman ng mga criminal. Now, if there were no arrests made in the previous regime, I do not particularize any administration. Sabi nila na walang patay, walang na-aresto, walang ginawa ang pulis. Kasi ganito yan. The moment and the only leverage, I've been a prosecutor, believe me, I cannot impose a lie on the Filipino nation. But when I was a prosecutor, I could sense na kung may success story ang police in the raid sa trabaho, they are deathly afraid also of the counter charges. And I would not hesitate and dare say na ang panlamang kasi nila is to file the counter charge. The drug people have all the money, but once a police is suspended, as a matter of law, wala naman tayong magawa. The law says that you are charged, you are suspended. Kaya ang police takot magkakaso because the moment the day the order comes for them suspending them from the force, on that day, wala na kayong pagkain at ang mga anak ninyo minsan ang pag-aaral na puputol. Ganon ang sekreto dyan. Would you believe that is 1,600,000 addicts, victims of drugs, reduced to slavery by a few people, slavery to a chemical called shabu, and they would have lost their present and future. Life is not fair. Some make it harder for people to make good. Yung mga anak, and I pity them, if I do not make the last stand, I don't know who would be the president next. Pero kung gano'n lang rin na matakot sa droga at they were able to hide successfully the fact that they had contaminated millions of Filipinos. And there were no prosecution, no big time. Used to be millions. Now it is billions. You know, drug people, when you earn $1 billion, that is my donation to you for your life. If you run $1 billion industry in my country, I will not let it pass. It's either you kill me or I will kill you all. I do not give a shit about criticism. For criticisms, after all, do not make a country progress and develop. Criticisms for lalo na yung politika, they cannot accept defeat. And other governments, there comes one president berating me in public, in a public forum.
So he invited my insults. And he had it coming. And it was a dirty word. And I said, I don't give. For after always in this country collapses under the weight of crime. And it was only after drug was reduced to the barest minimum, our country improved in peace and order condition. Kung hinayaan ko yun, tinago ko rin. And this 1,600,000 that is surrendered, look at the surrenders now. They are skinny, they are sick, they do nothing, they are zombies. And they have to commit crime because they do not have the money. And when the craving for a fix is there, crime cannot be far behind. And even kill pregnant prosecutors and the human rights for all of its never raise hell. But when you kill a criminal, a drug addict, a pusher, a drug lord becomes screening. So I asked them, sino ba ang niloloko ninyo? You threaten me with an ICC case. You think that, look, I have hit the firewall. I cannot run again. For all intents and purposes, actually, I am a lame duck president. If you're talking about politics, okay. I will not interfere anyway, because after this, I cannot even run for a barangay captain. I have reached my limits. But you broke. I will not stretch my patience with you. Either we stop this during my term, and do not worry about me. I can take care of myself. Just do your duty. I need not lecture to you. I was your professor in the police academy. You had 2 years of study about human rights. When is there a time to kill, and when is it okay for you to just hang on and keep your faith? The rule is, when your life is in danger, and you feel that really you will die and leave the family fatherless, do not hesitate to kill. Do not hesitate because of the case. If you do your duty in accordance with the law, and you know that, when your life is in danger, you stick to the law. Never mind the idiots about the human rights. They cannot help you. But I will be here, as a president. I will never allow you to do duty. Just do your duty. Wala kayong isipin. I will provide the lawyer for you. You have to do is call the police office. I have a small cubicle there, manned by police and military. And that unit takes care of police and soldiers who find themselves in a fix. And I will provide you the lawyer. For policemen, pag nasuspend kayo, duty connected, in all good faith, it's all war. Never mind. I will pay you when you are suspended so that you can still bring money to your family. And I will hire the lawyer, or if you want a lawyer of your choice, tell the military, passing and let the word. You can choose the council is really something of trust.
then I can have a billing system schedule. Just tell them that the mayor will pay you. But there is this reasonable, unless COA would start to again take care of the work. And as you know, we are bound by the law to follow the auditing rules. Maybe I will bargain. If you ask for 50,000 for this, can you make it for 35 or 30? Anyway, this guy is doing it in the name of public service. Kaya I have to have a strong police and a strong military. And the spectacle of a case that you will go hungry and go to jail, that's nothing. I will provide a lawyer. And I will see to it that he will defend you on the principles of performance of duty or self-defense. Mamili ka dyan, both are grounds for a criminal exemption. Basta totoo lang, just let the truth come. Kung sa trabaho niya, pag nakatutok ng baril yan, o may batong hawak, hindi ka parang kahawak mo, ihampas sa ulo mo, why do you think fracture in the head cannot kill you? There's no firearm there. Let your lawyer decide. I cannot attend to all your cases. Gusto ko magtulong mag-video, but I simply do not have time to do it. I do not want the police force that's corrupt. If you are into drugs, the possibility is great that I will be after you. And I said, you might lose your funds, including your life. Double the hate because you are in government service and you do not. Pero kung trabaho lang, the way we love our country with fervor, we are lined up there and talking. Just consider me a co-worker of government like you. I just happen to be there holding office and deciding some of the things that would affect the destiny of this country. I would like to emphasize that the PNP has the government's full support and this administration is fully committed to enhance your capabilities. In fact, we have allotted more than 2 billion pesos for the PNP capability enhancement plan. In my city, I had the initiative to build houses there. Not the 24 type na ayaw ninyo. And I can understand. That will rise soon. It's a 1,000. It's for the police but I am there at the building far away. And this is also to shelter the surrenderies. After all, if we do not go into a dedicated, being the guide, providing the light, they will just simply return to fight again. We have to fulfill our promise. We have to give them the shelter, and we have to train them, test them. I have poured billions out of test so that they will be able to learn something, learn in your training. Just test is something which is really important. And in the meantime that they do not have the jobs, I pay. Until such time that we become productive members of the society. But inuna ko muna, you have the precedence. And that, it's near my place. Sino yung mga Enjoy shopping on Tagubin, Davao, Oriental, but Davao is the center of population. Anybody of you
galing Davao, Davao del Norte, Sur, Oriental, at Occidental. You are free to apply for free housing for your family. Dito sa Manila, I will just have to wait for the Secretary of Finance because we have something in mind to help you. Maybe we'll lease some of the prime properties. Huwag ito. Yung malaki itong ano. Just like Taguig. You can have it. Doing this once the GSIS for you, in addition to what you are having now. And if you get the funds there, you're not supposed to dispose of it. I will just give you the power that you can lease it and you have to limit it for about 30 years. Yesterday, I fired the Council of Nayong Filipino, all of them. You do not give doubling licenses or franchise for 75 years. You need to say that the child is born today and 75 years later is that old. There will still be gambling in this city. Wala ka na. I hate gambling. I do not want it. There will be no casino outside of what that is. I'm not granting anything. Basta gambling ayaw. Better look for something more enticing, just waging your to wager reward to money. We likewise assure you that you will do your best and our best to promote the welfare of uniformed personnel and that of your country. Since you put your lives on the line to serve our country and people, it is only just and fair. Just fair that the government takes care of you as well. As we celebrate this milestone in your organization, enjoy our police personnel to continue performing your duties well and intensify the war against crime. Drug was the responsible element in the runaway crime situation that started in the country that started about 4 years ago. Alam mo ninyo yan. Ngayon, Indiana, I have stated my case. I have clearly defined my position. And I will do it. Alam mo nangyayari ako, when I say, if I say in public, I will do it. When I say in public, do not do it because you will. Then do not do it. For God's sake, do not do it. Your heroism and valiant efforts cannot be overemphasized. In fact, some of you are given medals and due recognition because of your innumerable contributions in our efforts to create an environment where our people can live in peace and without fear for the safety and security of their families. Just like when there was this Kadayawan every August. I told every movie houses, every hotel. I was just a new mayor then. Improve on your sanitation and hygiene. I do not want to see something on that bowl of your toilet floating. You must have water and you must provide some relief. But I was new then. Hindi naniwala. And you can ask any military guy who had the chance to sojourn and visit my city. I closed them all. And when there was a time when the victims of firecrackers, pyrotechnics, reached 700,
I said, it must be a stupid government to allow its citizens to be hurt. Just a tradition. What about tradition? Tradition of killing our children. Tradition of nothing, stop it. So you want a white Christmas, New Year, go to Davao. As a matter of fact, you go to Davao now at 12. And this is not my yung babae do ano. At 12 o'clock, Semana Santa ang Davao. At 12 o'clock in the evening, it's all quiet. Walang aso kasi ayaw ko ng aso sa panahon. Saan yung aso? Anong ginawa mo? Okay. Meron isa talaga dyan, animal lover. So, pipiyak yan. Hindi ko na sabihin kung ano. Pero kung yung mga Ilocano, kita nga kayo kung sino kayo. Ako may opisya ako doon ng babae pag Tubigaraw. Every other day, kumakain ng aso. Naubos ang aso sa Davao. Lumating ang mga Ilocano eh. No, we have a problem with paasahin ka ng mga Ilocano na ubos ang aso. May this occasion inspire you and even more to continue persist in your noble mission to protect our people and for the rule of law. Salamat sa invitasyon ninyo. I have to go to your hospital. I would like to leave something for all to you. I am giving you 25 million for medicines and all. Yung when you reach 50, mayroon ka ng 56. Trouble starts at that age. Comes the diabetes, mayroon ng heart, mayroon, wala pa kayong katong age dito? Mahal? Ang police na, mayroon kayo dito? To take care of your expenses. 25 is, if to put to good use, it is enough. If you want a major ganon, you can always choose. I will pay. Kung ano mo, you go to St. Luke. Kanta na sa ito, you just rest. Yeah. If it needs a very specialized, wala tayong na doctor, it's sometimes you feel the specialization yan. You just tell me, do not go out about an study. You can afford it. You do not have to beg there and steal or borrow. Just tell me, it is open. It's headed by Canada, sir. Is he here? Are you here, sir? She said that the police assigned in my office. There is one. Just for it. So yung police naka-assign doon. And the military is from the military. The airport. He takes care of the cultures of the military. And I don't know. Kaso, sabihin nyo, Asobo, ito, Gracia. And I will never turn my back. All that I ask is that we serve our country the utmost good faith. Do not go into corruption. If you think that you cannot survive with the salary, then you're free to go. Pero kung ganito lang rin, pag mag-tiis kayo, but you do something, and that you've been doing it, you did it in the past, just do it now, again, and you pray to God. Ako, I assure you, this will be a clean vote. And I said, and the truth.
if I do not perform, if I violate my oath of office, if I am into corruption, you guys and the military, no need to bring the armor. But you look, because you'll be meeting my, well, there's a lot of mix that also sundalo ko dahil. If you think that I am destroying the country or I'm not doing well, all you have to do, the major commanders, they can always pay a visit and say, Mayor, it's time for you to go again. And I will step down. No with this rocos about tanks and everything. Tingin ninyo na walang pag-asa ang bayan natin pag ako. We are free to seize power. And maybe it's an option of what to do with the country. Maybe you might be able more than I, baka you can sort it out. But for the meantime that I'm here, I said I'm a co-worker, just like you, magtulungan tayo. And there are standards which is not mine, which is required by law in all of the code of ethics and all the things that we do when we swear to serve the country. You just follow it. Me, I will abbreviate your bottom. Your duty and mine is to preserve the republic and to protect the people. Simple. And that's all there is to it. Maraming salamat at mabuhay ang PNP. Tigas tayo. Okay. Okay. Nakaiyak naman ang speech. Thank you very much, Mr. President. Okay, nakaiyak naman ang itong speech ng Presidente, no? Thank you for your courtesy. Commander, give the order of tikas coming up to your group. Okay. Parang makakaiyak naman ang speech ni Presidente, no? Okay. Kung hindi na raw siya maayos, kausapin na lang siya ng mga general po na para bababa siya mga suking mabayan, no? Sa pagsikap niya, maayos po ang bansa natin. Tumulong po ang luha ako mga suking mabayan, no? Okay. Pero po, marami pa rin problema, no? Okay, no? Dami pa rin problema ang bansa natin, no? Okay. Hindi tayo nagkamali pumoto kay Presidente, no? Ako hindi ako nagkamali. Okay. Nakaiyak naman, no? Ang Bureau ng Registration Premium Barila ay tumakalay sa may supang kasalukuyan at napakaman. Mga politika, mga katinungan, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinikalingan, walang kinakampihan, at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Kinonsider niya nga sarili niya ay lame duck president ng mga suking mga bayan, no? Kinonsider niya namin niya lame duck president. Pero gusto niya pilitin maayos itong bansa natin mga suking mga bayan, no? Pero ang problema, ayaw pa rin ng iba po mga suking mga bayan maayos, no? Okay. Ayaw pa rin ng iba na maayos ang sistema natin po mga suking. Marami pa rin ayaw po mga suking mga bayan. So, nakakayak naman. Very
very very touched po ang speech ng Pangulo po sa 117th anniversary po ng police service anniversary celebration, no? Nakatouch naman ang kuwan. Kung ayaw na raw hindi na tama ang ginagawa niya, sige, puntahan na lang siya pumasok, ikausapin para bumaba siya sa pwesto pumasok ng bayan, no? Ayan. Yan po ang Pangulo pinili natin ng 2016. Lakang hindi tayo magkamali po mga suki pag-ayos ng bansa natin. Sinagasahan lahat po. Wala pinipili, sinagasahan po lahat. Kaya nga nakausap po yung Armed Forces of the Philippines, kasama ko natulog po sa hotel. Masaya sila dahil po ayos na ayos po mga sahod nila po mga suki mga bayan, no? Yung take-home pay nila ay ayos na ayos po mga suki mga bayan. Yung mga PNP, ganon din po mga suki mga bayan, ayos din. Ang teacher naman ang susunod ay ayusin natin ng Pangulo po mga suki ang kabuhayan ng mga teacher, no? Okay. Maganda yon. Okay. Ayan po. Maramdami ng speech po ng Pangulo sa 117 celebration po, police service celebration po mga suki mga bayan, no? Okay. Ano? Tanong natin magbago pa ba tayo o hindi na? Ganun na lang po mga suki mga bayan. Okay. O ganun na lang. Okay. Kaya nga patuloy natin ayusin po yung federalism po mga suki constitution para maayos po mga suki mga bayan yan. Kung meron mga naayawan ng Senado, panawagan natin sa Senado, tumulong sila pag balangkas, mag-ayos ng mga inayawan nila po mga suki mga bayan. Pero kung hindi ituloy, mali po yung mga suki mga bayan ng federalismo. Okay, si Senator Loren Garda, open for discussion po sa federalismo mga suki mga bayan, no? Okay, pero yung iba dyan, sabi nila ay na-cremate na raw ang federalismo mga suki, and then ipamudmot na lang sa 1,707 islands sa Pilipinas po mga suki mga bayan, no? Ayan. Ayan, 1,707 island sa Pilipinas po. So, tuloy ang kampanya federalismo. Kung meron mga hindi tama po ginawa ng CONCOM, ayusin po, himay-himayin po mga suki mga kababayan, no? Parang paggawa po ng ball po Bangsamoro Organic Law inayos ay pinatindi. Pinayos po yung mga hindi tugma sa ball po mga suki. Ganon din. Ang federalism, kasi gusto ng Pangulo yan, dapat ayusin doon po mga suki mga bayan, no? Nakaiyak naman ang speech po ng Pangulo. Kausapin na lang, no? Kung meron na siya ginawa sa palasyo po, hindi tama, kausapin na lang pamabayan po mga suki. Pero kung tama pa inayos niya, ay tayo ang mali po mga suki mga bayan. Kaya nga, hindi ako nagkamali po pagboto kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte po mga suki 2016, no? Hindi ako nagkamali. Tama ako mga suki mga bayan, no? Okay. Inamin niya ay lame duck president siya. Malalim po yung mga suki mga. Kung di natin tulungan siya, talagang totoo maging lame duck president. Pero kung tulungan natin sa loob pa ng 3 years, ay successful president po ang Pangulo. Malalim yun. Sinasabi niya na lame duck president na siya, nasa sa atin din mga Pilipino po mga suki kung di natin tulungan ang Pangulo po mga suki. Yung bawasan po yung mga personal interest natin po mga suki, isipin natin mga kababayan po natin. Huwag nakapokus ng para pansarili po mga suki mga kababayan ang focus natin mga suki. Kailangan makashare tayo sa ating mga gawain dito po sa bansa natin mga suki mga bayan, no? Makashare tayo na maayos mga suki mga kabayan para ayos na ayos po ang bansa natin sa kasalukuyan po mga suki mga bayan, no? Mali na tayo,
ay mahabang panahon na din na hindi pa natin i-correct ngayon, ay wala na po mga suki mga. So si Senator si Senator Loren Ricarda, open po for discussion. Nakakuha tayo ng balita open for discussion po sa federalism po mga suki. I-discuss po ng maigi mga suki. Hindi i-cremate po mga suki mga bayan, no? Hindi i-cremate po. Okay. Yung nagsabi ng cremate yun, nag-cremate, binoto ko pa naman ng 2016 po mga suki mga bayan, no? Binoto ko talaga, alam ko na magaling din ito mga suki. Pero sabi niya, i-cremate na-cremate na raw yung federalism sa Senado. Okay. Kayo rin, mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi pa na-cremate, tuloy-tuloy po. Dahil po sa IPP, IDEDE, ni Mokaus yung mga suki mga bayan, no? Okay. Itong video pala, tatlong bagay sinabi po ni Mokaus, no? Nagawa pala yung laro nila yon sa IPP, IDEDE na yan, hindi pa siya naimbitahan po sa maging social media promoter po ng federalismo mga suki mga kabayan. Ang pangalawa, hindi naman daw walang gastos po ang paggawa ng video niya na maging viral sa pondo ng government po mga suki mga. Hindi niya pinayaran po si Drew Olivar po mga suki. Co-vlogger niya po sa programa. Okay. Ano ba yung pangatlo? Okay. Hindi pa siya, at saka hindi raw siya designated po ng spokesperson ng federalismo. Tatlong bagay po mga suki. So, ayan. Ayan po nangyari po mga suki, mga kabanda. Ang sinabi naman ni Asek Badoy, Lorraine Badoy ata yun, kagabi, ay ang magpasya po sa kay Mokauson walang iba po, kundi ang boss niya, si President Rodrigo Duterte kung tanggalin siya sa trabaho. Decision pa ng Pangulo po, mga suki, mga kabayan. No? Ayan. Yan, maliwanag po. Sa PCO grupo nila, ang gawin na lang nila ay kausapin po sa Mokauson, no? Parang i-advise ng yun na ang tama, dapat i-advise ang mga suki mga bayan, no? Okay. Alam natin ang tatak ni Moka. Yan po, stage performer. Doon siya nasa po mga suki mga kababayan, no? Pakembot-kembot, paminsan-minsan po mga suki mga bayan, si Mokauson. Doon siya nahasa doon sa linya po mga suki. Ang problema kasi kay Moka ngayon, ay official na po ng government, no? Yung sinasabi ni Harold Clavite, yung ethical standard sa government na mga office po yun ang puntos ni Harold Clavite kung mga suki mo ba. At itong si Harold Clavite kasi ay conservative po mga suki mo bayan natin yan. Si Harold Clavite, no? Kasi trained na yan ng UN natin itong si Harold Clavite po mga suki mo bayan, no? Okay. Yan ang comment po ni Harold Clavite tungkol po sa standard ng ethical standard ng mga empleyado po ng official po ng government. Tama rin siya. Okay. So ang IPP IDEDE rallies mo mga suki mga bayan. So yan ang mga balita sa umaga nito mga suki mga bayan, no? Tumulo pala talaga ng luha ko, no? Yung speech ng Pangulo, no? Na kung ayaw na ng bayan, may ginawa na siya masama sa palasyo, kausapin na lang siya, usa siya bumaba pumasok. Hindi siya after kapangyarihan po mga suki mga bayan, no? So, hindi tayo magkamali pagboto po kay President Rodrigo Duterte 2016 po mga suki mga bayan. Tama tayo. Pero ang iba kasi ayaw talaga magbago. Kung anong gawain, gusto pa tuloy-tuloy. Lalo na pag kwarta pag-usapan po mga suki mga bayan, no? Kahit paano sa kasal po ng ninuman, pag kwarta ng pag-usapan po mga suki mga bayan. Yung mga, katulad mga smuggler, mga cemented smuggler po mga suki mga bayan, mag-smuggler para lang makakwarta. Wala nang kuwan po mga suki mga bayan, no? Mag-smuggler ng mga bigas,
Basta lang makakwarta, mag-smuggler ng masasakyan. Kaya sinasagasaan po ng Pangulong masasakyan, no? Pinapison po ng Pangulo yung mga smuggler sa sasakyan po, mga suki mabayan. Dahil ayaw niya mga suki na gano'n. Ayaw rin niya palang gambling, hindi pala magsusugal ito si Pangulo, no? Ayaw rin niya ng gambling po mga suki mabayan. Okay? Hindi pala sugarol ang Pangulo natin po. Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan, doon po sa speech niya, doon sa 117 police service anniversary celebration po mga suki mo at kamkurang, no? Ayaw ng gambling, no? Warning talaga, strong message, warning pa rin sa mga illegal na droga, no? Ang buong administration ng balita ay nakalakay sa may supang kasalukuyan at naonan. Makapolitika, makatinong, makakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Lame duck president ng Pangulo, pwede natin tulungan po mga suki mo. Yan nga sinabi ko, lagi ko sinasabi, paglabas niya sa palasyo, ayaw ko siya maging lame duck president po mga suki mga bayan, no? Hindi ko papayag na maging lame duck siya. Malalim po ang sinabi niya, maging, inamin niya, lame duck president siya. Depende sa atin po mga suki mga bayan. 3 taon pa. Pwede pa maayos itong bumawi po na hindi maging lame duck president po ang Pangulo natin, no? Ayan. Kaya nga, wala. Sinagasaan tayo lahat kung masukin ng Pangulo para lang mabago tayo pag-upo niya po sa palasyo po. Walang pinipili po masukin mo bayan, no? Okay. Pero talagang matigas ang ulo natin. Ayaw natin mabago po ang ating buhay. Ayan po ang problema masukin mo bayan, no? So, ayan. Ang pangalawang balita natin sa mga pangatlo, ito pangalawa, no? Itong Department of Information and Communication Technology, DICT. Sa modern panahon ngayon, sa 21st century, ay kailangan po mga suki mga bayan itong mabago po ng ang sistema po ng okay. Ang sistema po ng communication sa bansa natin po mga suki mga bayan, no? Dapat yan maayos po yung communication natin mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, kasalukuyan po may mga memorandum sulong po itong problema po sa internet mga suki, sa communication natin, no? So yan. Hindi dapat ay kontrolado po ng duopoly po ang communication natin because ineffective po mga suki mga bayan, no? Ineffective talaga ang serbisyo po ng duopoly po mga suki mga bayan, no? So yan. Kailan bang balita ito? Okay. Matagal-tagal po lang balita ito. Yung meron balita sa balita po ng DICT mga suki mga bayan. Ano saan na yun? Okay. So, July 5. Ito, no? Okay, ang latest po ng Department of Information and Communication Technology, kaya pag duopoly lang
tayo dito yung mga malayo, kawawa po sa serbisyo ng internet, no? Na-experience na natin po mga suking mga bayan, ang problema po ng communication po mo, lalo na internet po mga suki, kailangan natin sa 21st century, mahumawa po ng communication po mga suki. Katulad natin ay umasa lang sa serbisyo po ng internet, ay apektado po tayo po mga ganitong service po sa ng tinatawag na duopoly po ng kumpanya ng communication. Kaya may third player ay papasok na, sana ay mabilis na yan, General Rio po mga suki. The CEO OIC ng DICT, si General Eliseo Rio po mga suki mga bayan. No? Okay, basahin natin ang balita ito. Okay, the Department of Information and Communication Technology announced that will hold public consultation on its draft term of reference TOR for the entry of a new telecom communication players, mga suki mga bayan. Okay, in an advisory to media, the DICT said that the consultation will be held on Friday, Friday morning at the Crown Plaza out there, Galleria Ortigas Center, Quezon City po. 2 version of a draft term of reference published in the DICT website will be presented, one using the highest committed level of service, SL laws, and the HC laws formula, and using auction as mode by selecting the new major player. Output of the consultation shall be a significant contribution to the DICT, the Oversight Committee, the DICT said po mga sukiman. Ang suggestion natin kay Rio, kung pumasok po yung third player, ay hindi maging palpak lang mga suki mga bayan, no? Hindi maging palpak ang serbisyo pasok sa ating bansa kung pumasok yung third party players na yan ng communication pumasok. Kailangan natin matulad na tayo sa mga Singapore, ibang bansa, itong South Korea, na napakabilis po ang service ng internet. Kailangan natin, no? Katulad namin News Online, umasa po dyan sa kahusay, kabilis po ng internet mga suki mga bayan. Pag papagong-pagong ang pasok, wala po tayo may bigay na balita po mga suki mga bayan, no? Kaya nga, sabihan natin, umagang ito si DICT OIC Secretary, si Rio po ay pagpasok pumili sa the best internet provider sa ating bansa para ma-resolve problema po ng internet natin. Kaya nga minsan inaaway system ko, hindi nakagalaw po mga internet po mga suki mo. Hindi kaya servisyon po, aminin natin na itong duopoly players po ng communication ng matagal panahon. Hindi nila kaya. Tinanong ko nga kung anong service binigay sa atin, 10 Mbps na raw ang binigay sa atin mga. Pero mabakal pa rin mga suki mga bayan. No? South Korea ay 24 at 22 Mbps ng yan kasi ang basahan ng internet mabilis mo mga suki mga bayan. Kung mataas ang Mbps mo ay okay po ang service ng internet, no? Okay. Ayan. Okay, output of its consultation shall be significant contribution to DICT and Oversight Committee, the DICT said, no? The DICT has released last Thursday the proposed guideline on the auction of the frequency, spectrum, under second set of a draft guideline for the selection of the third major telco players from Masuki mga bayan. Third,
Dalawa kasi hawak ng duopoly. So, third, kung sino ay manalo po sa mga, kung may mag-bid yan, kung mag-auction yan, eh, yan po yung pamasuki. Kaya nga, ang hiling natin sa department, pahigpitan nila ng DICT, sa communication po mga suki, kailangan ko, kailangan ng lahat po mabilis mga suki, ang servisyo po sa internet po mga suki mga bayan, no? So yan, kailangan nyo, kailangan ng lahat sa panahon ng 21st century ang mabilis na communication po mga suki mga bayan. Okay. Hindi parang pagong po mga suki mga kabayan ng mga tagapakinig natin, no? Hindi parang pagong. Unproductive ka kung parang pagong, no? Ang buong administration ng balita ay malaki sa naisipang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga opinion, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Competition kasi ang balita mga suki mga para malaman nyo kung mabilis ang mga communication natin, mabilis din ang balita mga suki mga pagpasok sa iyong newsroom po mga suki mga bayan, no? So kung mabagal, paano makapasok ang balita po mga suki mga bayan? Kaya competition ang balita po mga suki mga bayan, no? Okay, according to the guideline, a bidder that will offer the highest annual capital and operating expenditure for 5 years commitment period shall be selected as the new major telco players. The new telco players shall be subject to the application spectrum, usage fees portion to prevailing rules and regulation. After the said period, participants should have a minimum bid amount of a 36.58 billion pesos. Dami, malaki palang kapital mo sa communication. So yeah. Okay, pero kaya ng mga mayaman, wala yan. Okay, asset lang nila yan pamasuki, pinupatap sa bangko mga suki mo bayan, no? The newer guideline is an alternative to the other term of reference dated 26 which use the highest committed level of service HLOs as the basis of for the selection of a new telco player. And third, telco players should have an annual capital and operating expenditure worth of 40,000 billion pesos, no? Ayan. Sino may pera 40,000 billion mga suki mobile? Pupasok na, no? Must have a coverage of at least 30% of the national population and minimum average broadband speed of 5 Mbps according to the early guideline. Nako, huwag na lang kung 5 Mbps ng general area, huwag na lang. Kung yun ang ibigay mo sa serbisyo sa mga taong bayan, huwag na lang. Wala din. Okay, 10 Mbps na ginagamit natin, wala pa rin. And then, bigay mo lang ng 5 Mbps, baguhin niya Mr. Rio Bomasuki Mabayan, no? Walang kwenta po kung ganun lang ibibigay niyo sa mga gumagamit po ng internet. 5 Mbps, nako, wala na. Parang, mas lalo na parang pagong Bomasuki ang internet natin. Ang recommendation natin, mga at least mga 15, 18 hanggang 20 Mbps po mga suki mabayan, no? So yan ang pag-aralan ng mga communication engineer para kumuha po ng mga technical experts si General Rio para dito po sa third players po ng telco nito mga suki mga kabayan. Players ng telco mga suki mabayan, no? Okay. Walang kwenta kung ganun lang.
programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, the criteria of selection were set as follows: 40% for the national population coverage, 20% for a minimum average broadband speed, and 40% for annual capital and operating expenditure with 5 years commitment period. The latest draft of the guidelines was made in accordance with the preference of the Department of Finance for an auction of the frequencies that will be assigned to third telco players for mga suking mga bayan. Okay. Pag-aralan po mga, hindi ako favor kung yan lang po mga suki, 5 Mbps lang bibigay sa mga consumer. Wala po. Wala po mga suking mga bayan. No? The Department of Finance, member of the Oversight Committee to assist the NTC in the formulation of the guidelines for the selection and assignment of radio frequencies for the entry of a new telco player. The committee is composed of the DICT, Secretary Chairperson, Finance Secretary and Vice Chairman, Chairperson, Office of the Executive Secretary, and the National Security Advisor for mga suking mga bayan. No? Okay. The DICT has earlier expressed opposition to the auction of the frequency as this will force a new player to put up a huge amount qualified for the bidding process. It is not related to the setting up telecommunication facilities and improvement of service for mga suking mga bayan. No? Ayan. Ang Bureau ng Registration ng Balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakaunahan. Mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, Finance Secretary Carlos Dominguez III has said that the third telco players needed to have at least 200 billion to compete with the existing telco giant, PLDT, and Globe Telecom Incorporated. Kaya nga, kung papasok yan, kailangan mas magaling pa sa duopoly po mga suki ang serbisyo nila. Nagpasan nila ang serbisyo po ng PLDT and Globe po kung 10 Mbps, at least 15 to 20, pwede na po ang third player po mga suki. Kung 5 Mbps, ay huwag na lang DICT Secretary Alisiorio, no? Kung yan lang ang ibigay, wala din. Ayan. Talagang palpak din po masuk yung mga bayan. Palpak, sigurado palpak din yan. Singapore, magtanong-tanong muna po masuk yung mga bayan. No? Okay, kung ano mga technical strategy nila, bakit maganda ang kanilang communication po masuk yung mga bayan. Okay, bago siya magtanggap, itong third telco players po masuk yung mga involved dito, dapat hindi muna mag-study mga suki mga bayan. Na kung wala namang kalamalam sa technology, dapat punta muna sa mga stories muna po mga suki mga bayan. No? Mag-junket muna, alamin po ang kabutihan po ng
ng communication po sa ating bansa mga suking bayan, no? Okay. Merong papasok lang 5 Mbps? Wag na. Sayang lang ang perta ng taong bayan po mga suking bayan. Okay. Basahin natin ang PTVB News na ito. The best service to the basis for third telco peak DICT Manila, an oversight panel charged with choosing a new telco player has selected a guideline for use in picking a bidder based on the capability to deliver the highest committed level of service at silos during its meeting Friday po mga suking mga bayan, no? Mga tagapakinig natin. The modes of selection, it is being posed, the Department of Information and Communication, DICT, was prepared over the auction web frequency, spectrum and mobile bank by the Department of Finance, wherein a bidder will be awarded based on the highest offer annual capital and operating expenditure for 5 years commitment period po mga suking mga bayan, no? Okay. Ang Buhol Station Premium Delegado ay nakalakay sa may subang kasalukuyan at na-announce. Mga politika, mga opinion, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, live na live tayo sa po ng YouTube channel at saka Facebook mo mga suking mga bayan, no? The HLOs will award a new telco through corresponding point based on a network coverage, broadband, speed and annual capital, and operating expenditure over 5-year period po mga suking mga bayan. We want the third telco to come up with the services that will be at par with our neighbors. The advantage of the third telco is entering on the level playing field and can leapfrog to a new technology. If Globe and Smart do not improve their services, they will lose their subscriber. The Acting Secretary Rio Jr. said in a press briefing po ng suking mga bayan, no? The department is in the process of finalizing the term of reference at each seek to address various issues, particularly the 3G frequencies at Bayantel, which is currently pending in the Supreme Court. 4Gs na nga tayo, yung smart at saka itong Globe 4Gs na mga suking mga kabayan, no? Okay, 4Gs na, hindi na 3Gs frequency. Okay, this frequency will be awarded the new telco players once resolved po mga suking mga bayan. Okay. Ang Buhol Station Premium Delegado ay nakalakay sa may subang kasalukuyan at na-announce. Mga politika, mga opinion, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, if by end of July we can have the Bayantel issues resolved, then we can have publish draft memorandum circular. Meron na na-drop Nawala ang balita, no? By the first week of August, meron na po, meron na na-drop ng memorandum that will be start to use it. Furthermore, that date is hoping
complete to review a spectrum use piece of a telco by August. Meron na yun. Kung lang. The commissioner said, Hadelger said a higher fee should be imposed against telcos that are not efficiently using the frequency spectrum awarded to them for most of the no? Okay. The department hopes to select the new telco players by December. Malapit na, no? Parang ball, no? December, November, no? Parang ball, bang sa mga organic law, no? Referendum. And start this operation next year. It's a project. The project that's this film will be able to become established and deliver telecommunication services with the competition with the existing duopoly by 2020 mo masuking mabayan, no? Okay. Sana maayos, no? Ang Bureau Administration ng Balita at ito ay sa may supang kasalukuyan at naon na mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. By 2020, we'll have the third telco, the National Broadband Network, the Facebook link, and bypass. That year, we will offer better telecommunication services reused. Huwag lang 5 Mbps, Mr. Rio, no? Basta lampas sa 10 Mbps, pwede na mag-umpisa mo mga. Pero kung 5 Mbps lang, sayang lang, Mr. Rio, no? Okay, sayang lang. Alam ko marunong ka sa communication, ay sayang lang kung 5 Mbps, Mr. Rio. Huwag mo lang ipasok yan kung 5 Mbps lang may bigay nila pumasok yung mga bayan. Okay. Mag-consult ka muna, Mr. Rio, sa internet, yung tinatawag na IP mga suking mga bayan, no? Okay. Rio has consistently stressed that pushing for an auction mode will force a new player to put up a huge amount to qualify for the bidding process. It has nothing to do with the rollout of a telco infrastructure and improving services for mga suking mga bayan. Okay. On the other hand, the Department of Finance prepares to hold an auction for the frequencies with the floor price of more than 6 billion to raise fund for the government for Masuki. The DOP abstained from voting between the two selection modes during the meeting for Masuki Babayan. No? Ang Bureau ng Administration ng Balita at ito ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at naon na mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Mabigat na kasi mabigat na ko kung gagamit ka pa ng YouTube channel, gagamit ka pa ng Facebook channel, mabigat na po sa katulad natin sa internet news, no? So mabigat na talaga. Kaya nga kailangan mataas po ang MPBS, bigay po ng mga internet provider po masuking mobile. Mabigat na 'yon. Okay, gagamit ka pa ng channel ng YouTube, napakabigat po ng YouTube. At saka itong Facebook po masuki mga bayan mo. Ang Facebook medyo mabigat-bigat na rin, no? Okay, under Administrative Order number 11, President Rodrigo Roa Duterte has created an oversight committee
assist ng Telecommunication Commission, NTC, in the formulation of the guidelines of the selection and assignment of radio frequencies for the entry of a new telco player. The committee is composed of a DICT, NTC, DOF, and Office of the Executive Secretary and the National Secretary Advisor po masuk. Yung mga involved dito po dapat ay mag-isip-isip muna mga kaibigan sa kanila ipasok yung telco player, no? DICT, naman ng DICT, NTC, Department of Finance, Office of the Executive Secretary. Kung gulisin natin maayos po ang servisyo po ng internet sa bansa natin po ang suki babae. Third na yan. Okay. Ang Honorable Station Pinong Balita ay dumalay sa may sukasalukuyan at naon makapolitika, makatingin, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, Ed Covers, PTFOM, yung PTFOMs ba? PTFOMS po mga suga. Accomplishments and praises from Senator Paul. From Senator Paul ba ito? Joel C. Ed ko po mga suga. Undersecretary ng PCO mga suga. Mga kabayan natin, no? Manila, the head of the President Task Force on Media Security, PTFOMs, on Wednesday reported to the Senate its accomplishment, which he said were achieved despite a formidable challenge such as the lack of resources for mga suki mga bayan. No? Okay, in this report for the Senate Committee on Public Information and Mass Media, Undersecretary Joel C. Edcon, Executive Director of PTFOMs, said the task force has acted on all cases of threats and violence against media workers group, including 17 monitored and acted upon incident of killings from Suking Mobile. 4 of which were okay. The task force also investigated and solved 30 cases of a reported threat. The added Senator Grace for commended the PTFOMs to its impressive performance, as also about to give the task force more kick by giving it more budget for mga suki mabayan. Ang Honorable Station Pinong Balita ay dumalay sa may supang kasalukuyan at naon makapolitika, makatingin, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, actually, you know, Yusek Edco, I would like to commend you. This is a very comprehensive report, and I can see your sympathy towards your fellow journalists. Said po, Chair of the Senate Committee on Public Information and Mass Media po mga suki mga kababayan, no? Okay. She also said she is reviewing proposal to make the PTFOMs an independent commission on media scrutiny mga security mga suki mga bayan. Media security. The PTFOMs was created through Administrative Order number 1 that was signed by President Rodrigo Duterte on October 11, 2016. Okay, 2016 po mga suki. As defined by Executive
by Administrative Order 1, media worker, those are legitimately engaged in media practice directly or indirectly, whether as a principal occupation or not, including but not limited to reporters, anchor person, commentator, columnist, cameraman, and photographer in print, internet, on television. Do kasama ng mga internet, no? Dito, print, internet, on or television po mga suki mga bayan. Protektado ng executive order, administrative order 1 po mga suki mga kababayan, no? Okay. Okay. Hawak po ni Joel Edco mga suki mga bayan. Okay. Edco is also a journalist, said media worker, page threat, 3 type of this mga suki mga kaban. Meron sinabi si Edco yung mga house yaw daw. Hindi kasi ito si Edco eh. House yaw media po mga suki mga bayan. House yaw daw. Okay. Who is also a journalist, said media worker, page 3 type of risk, duty, advocacy, and conscience mga suki. Doon nadali po ang mga media po. May mga prinsipyo media po manindigan, at yan po madadali po mga suki mga bayan, no? Ang risk ng media sa duty niya, advocacy and conscience po mga suki mga bayan. He said duty is referred to the performance of the main function of the journalist. It's already risky in itself po mga suki. Okay. However, advocacy, which is the relentless criticism made by the journalist or reporter on a subject, doubles the risk mo mga suki mga bayan. Delikado kasi ang trabaho ng media, no? Media work at the most risk when go to on crossings at noted mga suki mga bayan. Kung hindi ka marunong maglaro po, wala. Magdali ka matekok po sa trabaho dito mga suki mga bayan, no? Okay. Laro-laro lang po mga suki mga bayan, no? Laro-laro lang trabaho ito. Hindi dapat seryoso mga suki mga bayan. Delikado. Ang Bureau Station Tingin Balita ay nakalakay sa may supang kasalukuyan at naka-online. Mga politika, mga opinion, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakanilan at trabaho lamang. Okay, when somebody goes to cross the crossover from being a journalist to a politician, businessman, another career, is no longer words against word, but words against the sword po mga suki mga bayan. Sabi ni Edco, no? Yung mga journalist po, yung mga tagapagbalita, kung sobra ka magkampi sa mga politiko, medyo delikado mga suki mga bayan. Kaya sabi ko, laro-laro ito mga suki. Kung masyado ka malapit sa mga politiko and then lahat kahit hindi tama ay kakampihan mo, ay delikado ka po mga suki. Kasi may kalaman ng politiko eh. Yan po ang ibig sabihin ni Joel Edco mga suki mga bayan. Ulitin ko, when somebody goes to crusade, because over from being a journalist, a politician, businessman, another career is no longer word against word, but sword against sword po mga suki mga bayan. Magkabangga na po mga suki. It is no longer the reporting but the actual filing of cases that put journalists at a high risk po mga suki mga bayan. Kaya tayo mga media dapat may limitation po tayo sa mga pag-handle ng mga kliyente natin, mga suki, lalo na sa mga local mga suki mga. May limitation tayo pag-handle po ng mga kliyente natin dito sa pag-control natin mga balita po mga suki mga bayan, no? Para hindi tayo at risk po mga suki mga bayan. Okay. Huwag ka naman sobra sipsip po mga suki mga kababayan sa inyong mga kliyente po mga suki mga bayan. Hindi dapat ganun po mga suki mga bayan. Limitation lang. Okay.
Okay. Pero kung talagang wala kang kapit tuko ka sa mga kliyente mo, kasama ka pa manira po, ikaw ay tepok talaga 101% tepok kayan mga suki mga bayan. Kasi maraming kalaban po ang politiko mga suki mga competition makagawan ng kapangyarihan po mga suki mga bayan. No? Ayan. Huwag talaga. Deputy Poms, official said based on their assessment, major worker killings per se is a byproduct of a hostile, violent geopolitical environment mo po sa Kibuan. Yun ang study po ni Joel Edco, no? The main contributors of MWK are dirty politics po mga Sukiman. Marami yan mga Sukimabayan. In-apply lahat, manatili pa lang sa kapangyarihan po mga kababayan. Pati pagkitir ng buhay, kasama po sa tinatawag na dirty politics mga Sukimabayan. No? Corruption in all forms and the vulnerable media Edco said mga Sukimabayan. No? Based on the observation made by the task force, major worker face risk from briberies and infighting among various media group. Totoo yan. Magselosan po, yun ang problema ng mga media, no? I-address natin po nga, magselosan po ang mga media, no? Ay kapwa ng media ay magsiraan po mga suki mga bayan. Okay. Yan po ang pinaka-problema po ng mga media, lalo na po sa community media po mga suki. Magselosan po mga suki, kanya-kanyang diskarte po, siraan po ang kapwa niya mga suki mga bayan. Hindi dapat yun eh. Parehas naman ang career, trabaho, dapat hindi magsiraan po ang media po mga suki mga bayan. No? May pagkaisa ang dapat po mga media sa trabaho po mga suki mga bayan. Ang buhol ng administration ng balita ay nakalakay sa may subang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Minsan nga sa media, yung mga community media, dinataya pang kapwa niya media pong mga suki mga bayan. Manglamang pang ang iba pong mga suki mga bayan. Ako hindi ko ginagawa yung mga suki mga bayan, no? Okay. Manglamang pa sa kapwa. Okay. Hindi dapat yung gagawin po ng trabaho natin, no? Tama itong study po ni Joel Edco, no? Various media group, practitioner economic and vulnerability, correlation of media ownership and politics, black timer are prone to violence from mga suki mga bayan. Okay, black timer, no? Ako wala na akong black timer po mga suki mga bayan. No? Dito na lang ako sa news pamagitan po ng internet mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, wala na ako sa black timer po mga suki mga bayan. Yan ang sabi po ni Joel Edco mga suki. Are prone to violence and small entities are usually financed by politicians. Major violence spike around election season po mga suki mga bayan. Yan nga. Yan po mga suki mga bayan. Paano man nga makasurvive yung mga maliit na mga media organization po kung walang magpakwanan po ng tinatawag na talent fee mga suki mga bayan. Yung legal na talent fee, wala, hindi makasurvive po. Hindi ka makasurvive sa media kung wala kang kliyente, yung mga lawyer na kliyente po mga suki mga bayan, mag-patronage sa yung media organization mga suki mga bayan. Kahirap-hirap po ng suki mga bayan. No? Okay. With the midterm election, fast approaching, Edco cited the need for immediate action to prevent more killings from sa hanay po ng mga media po mga suki mga bayan, no? Ng mga politician, okay.
Ang Bureau Station Balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at naonan. Makapolitika, makatingnan, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, EDCO said in a 17 incident of work-related cases that PTPOMs had monitored and acted upon, 4 were verified media killings for most of the 17, no? Sa 17, apat ang media killings, mga suki mobile. Around those were targeted. What survived was Virgilio Maganes, a newspaper columnist and a radio commentator who was shot in the Dagupan City November 8, 2016. Through the action of PTPOMs in coordination with law enforcement agencies, Secretary EDCO, dapat yan ayusin po mga suking mga bayan. Yung mga threaten sa mga iharas po mga media, dapat ayusin mo yan, Joel EDCO, no? Okay, another was Julito Orellaneda, a radio commentator of a community radio station in Marihatag town in Surigao del Sur, was shot sometime in late July 27. Then certain Leonardo Samurai, village councilor, was charged with the frustrated murder of Walsuki. Okay. Meanwhile, the parents confirmed media killing under the watch of the PTPOMs was Larry Cue, who was shot on December 19, 2017, and died the following day, charged Catanduanes Governor, 2 policemen, and the staff of the governor. The case is awaiting a resolution from the Department of Justice at kusad mga suking mga governor kalaban mo, and then ikaw medya lang, naku, wala na. Tepok ka talaga. Ang Bureau Station Balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at naonan. Makapolitika, makatingnan, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, also killed was a radio anchor Christopher Rosada, was shot dead by an identified gunman in Barangay Coleta, Bislig City on October 24, 2017. I went there personally. I personally investigated and conducted a case conference with police. Investigator EDCO to the Senate panel. He said the suspect has been identified and currently has is standing warrant of arrest against him. He was identified by our star witness, who is under our protection, our protective custody, somewhere here in Metro Manila, headquartered. There was also Dennis Denora, who was killed in Panabo City, bago lang ito, no? Davao del Sur on June 7, 2018, pumasok yung mga van. Paglabas daw niya sa bangko ito, no? And Joy Diana was shot in Peña Francia, Daraga on July 2018, mga suki yung mga van. The shooting occurred while we were holding a seminar on executive on Administrative Order 1 in Baguio. I went to Daraga the following day and formed a special investigation task group.
EDCO said a total of 30 non-work-related cases were immediately acted by the PTPOMs. These cases involved victims were due to politics, personal grudge, or due to other lines of work, with one case of a journalist killed in a robbery homicide cases po mga sukimabayan. No? Ang Bureau Administration ng Delegado ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga katingan o komentaryo ang balika ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Ano na ito, no? EDCO provided the Senate with a list of 30 victims in non-work-related cases, as well as the numerous reports of complaint of harassment that the PTPOMs has received. Ayan. The former president to the National Press Club said he makes it a point to attend the wake of all the victims of major killings, whether work-related or not. I believe that by interviewing the families and the friends of the victim, I'll get enough information for sharing with the police. He said, being a journalist myself, we have broken the wall of mistrust of the families to investigate or pumasok yung mga bayan. Okay. The families tend to open up when they learn that I am also a media worker pumasok yung mga bayan. No? Okay. Meanwhile, EDCO said that the PTPOMs is not only received but has also underspoken proactive measure in the fulfillment of its mandate for mga suki mga bayan. No? Among the proactive measure, it has undertaken a red flagging where the suspect are warned for the action against media workers from Masuki. The quick reaction system creation of the PTPOMs, protocols, and handbook on a personal security measure and regional seminar and regular meeting to appraise the task force of the case at hand mga suki mga bayan. No? Yan po ang trabaho ni Joel EDCO po mga suki mga bayan. No? Active ito. Ayan. Ang orasan natin ay alas 8:56 na, no? All this is said were accomplished despite formidable challenge. The PTPOMs first started with only core group that was complemented with a mostly volunteers from Masuki. EDCO said they were provided with a small room that it can only accommodate 4 persons, and sometimes have to discuss strategies under the trees near the new executive building in Malacanang, Masuki, Mabayan. While the task force now complemented with with a mostly regular staff, and it's housed in an office that is ample for their need to get to the
The new accommodation has no Wi-Fi po mga suki. Naku, maghawak ng news po, problema walang Wi-Fi po mga suki mga bayan, no? We're also coping with the low wages of our staff, and we have no operational budget on our own EDCO, mga suki mga bayan. Okay. Naku, parehas pala tayo EDCO, no? Okay, at the end of this report po was all praises to EDCO and the PT forms mga suki mga bayan. I really appreciate it because I have been conducting several hearings on media killing, and this is probably the most detailed report on what's been happening in a certain cases was said. The Senator has also proposed the inclusion of the specific budget for the PT forms in the national budget after learning that the task force has no specific budget. May request lang po, wala po kaming specific budget. The Office of the President asked us to submit our program for the year, and I think they allotted us a little over 10 million pesos. EDCO said when prompted by po, 10 million, no? Okay. Your Honor, the lack of resources has made us resourceful. Share na lang kami maski na pamasahe. You just reimburse it, expenses later. He said, pumasok yung mahirap yun. Mabuti kung lagi ka may saving. Okay. When po I said how much you think that the PT forms need for it to operate efficiently, the palace official said we will submit an amount bukas na bukas po tomorrow morning po mansuking mga bayan, no? Okay. Okay, the Senator also urged the PT funds to have a dedicated number or a hotline where it can be reached from Suki Mabayan. This was after EDCO informed that the task force currently reached to a Facebook account and through his personal number po nga Suki mga kabayan, mga tagapakinig. Okay, this is a priority, a dedicated hotline, not so much to report that because it's too late already, but to report threats, I think you can request from the Office of the President or the Presidential Communication Office PCO. I am sure that they will be generous enough so you can get a dedicated number from them. Also, the lawmaker said she's also looking at the proposal to make the PT bombs into an independent commission on media security. Okay, she said you would file a bill to that effect for Masuki Mohan. Okay, Masuki Mohan.
Okay, habang wala pa yon, ang pwede natin gawin, kailangan talaga sa budget na may mapunta sa task force. In the meantime, we can do is to allocate funds for the task force in the national budget po, said mga sukli mo bayan, no? Okay. Tama ng balita, alas 9 na pumasok. Mahaba ng programa para kayo tama, no? Ibang kumain kami naman ng iba. Daamin ng balita. Kilala natin itong si Joel Edco eh. Okay, nagkita kami sa Buluan Maguindanao po masukin ni Joel Edco, no? Sana ito maayos na ba itong telco, ay yung third player, no? Yung third player ay sana maayos na pumasok yung mga bayan, no? Inaantay natin ito. Ay, nako. Pumapasok ka dyan eh. Okay, bagong ombudsman, sabi rito, no? Materials limit media access to ombudsman cases. Ganon. Tingnan natin, no? Limited access, ombudsman summer materials limit media access to a case part pending the office of ombudsman. Okay, confidential din sabihin. Na. Okay. Manila Philippine Ombudsman Summer Materials will impose a new secrecy measure on cases filed and pending with the Office of the Ombudsman in a way that would severely limit media reporting and lessen transparency in the Office of Masuki Mabayan. Bro, there is always a limit to that right to information. Hindi po sa media tayo, lahat na lang ay binabusisi natin o inuswisa natin kung minsan huwag natin pagkanegosyohan o pagkaperahan ang karapatan ng ibang tao. Yan ang term ko, masakit, martirasad na nasuking mo ba? Okay. Magkapera kasi mga media eh. Okay. Not because we are part of the media, we are always scrutinizing everything. Something, let's not make a business or making money out of the rights of other people. That's my term. It hurt mga suki mga Ombudsman Martinez, I am not out to please mga suki mga bayan. Your separate mission, the Office of the Ombudsman will not let the media know about a complaint being filed currently. Complainant tell media ahead of their filing and reporting, allow at the lobby of the Office of the Ombudsman to interview complainants from Martinez said there are no sanctions. We'll talk to media. For now, what this mechanism will be difficult of moving forward.
I will make it in a point that the office of the receiving section will be shielded, will be away from the media, so she can always deny that the particular complaint was part. Martinez said. Martinez said Ombudsman Office will no longer make any announcement on the progress of the cases. Martinez no choice but dismiss overall Deputy Ombudsman Kandar. Before Ombudsman, Conchita Carpe Morales issued the press releases whether a case should be elevated to the anti-graft court or whether the case had been dismissed. Will not make any announcement with respect to even high-profile cases because there is no distinction between the high-profile case and low-profile case. It's all the same, Martinez said. Reporter will now have to discover that observed in the case had been filed with the anti-court Sandigan Bayan, which all the moment remains open to media. As for dismissed cases, reporter will have no way to know if a case has been except the respondent themselves reveal it to the media kung masuki o bayan, no? Limit ang access ng media sa ombudsman, no? Okay. Okay. Right to information. Martinez's claim is this does not violate the public right to information. However, Section 7 Okay, however, Section 7, Article 3 of the Constitution say access to visa record and document and paper pertaining to office and transaction of a decision, as well as government research, data used as the basis for policy development shall be afforded the citizen subject to such limitation as may be provided by law kung masuki mabayan. Ano na kaya nangyari sa FOI kung masuki mabayan, no? Wala na tayong update. Tulog na ata ang FOI kung masuki mabayan, no? Wala na tayong update. Di ba cover ito ng FOI? Okay. Okay. Section 15 of the Ombudsman Charter, Republic Act 6770 say the Ombudsman has the power to publicize matter covered by its investigation of the matter where circumstances so warrant and with due prudence from of the mobile. Which is more important, the freedom of information or the right of the person, sana huwag nating pagkapirahan yung mga tao. Let's not make money out of the people. Martinez said mga suki mabayan. Okay, ano ba yung Mr. Martinez? Ombudsman Martinez, nakaiba sa mga media? Yun ang problema po. High-profile cases still pending with the Office of the Ombudsman, include ill-gotten wealth cases against President Rodrigo Duterte, sons Paulo Duterte, plunder case against former President Gloria Macapagal-Arroyo, related to the 57 million Philippine charity sweepstake, office fund, a different set of a fund, from the 366 million, marami parang tinatago rin si Aling Gloria, no? 366 million case which was dismissed by the Supreme Court. Graft case against former President Benigno Aquino III, but disbursement
of acceleration program dam, case against the top official like Solicitor General Jose Calida, Presidential Communication Operation Office, Assistant Secretary Mo Caution, and former Justice Secretary Italiano Aguirre II. Nakasuhan po itong si Ipepe Idede Mo Caution, no? Okay. Kaso ng graph corruption ba ito? Ayan po mga suki babayan. Kaloy, itong si Mo Caution mga suki babayan. May kaso po ito. Okay. Tama na muna ang balitan. Okay, balita na tayo. Okay, balita na tayo sa Australia. Ano ba ang balita dito? My time was short, hopefully it wasn't wasted. Australian golfer Harold Lille has died of cancer age 36 after choosing to end his treatment earlier this month for mga suki batang bata pa, no? He asked his family to provide a simple message after he had gone for mga suki bayan, no? Okay. Okay. Balita na tayo ng hangin na 14 na po mga suki bayan, no? Alas 9:14. Ayan na, palagay ko magbalit ang hangin na tayo, no? Okay. Okay. Ito ang latest po ng balitang hangin. Try natin ang balitang hangin, no? Magandang umaga po para sa ating weather update ngayong araw ng Webes, August 9, 2018. Sa kasalukuyan, meron po tayong dalawang weather system na nakaka-apekto sa ating bansa sa ngayon. Meron tayong binabatay isang low pressure area na nasa Luzon, Philippine Responsibility. At ito po yung nasa layong 730 kilometers ng hilagang Luzon. Samantalang atin ng mga binabatayang bagyong tropical storm na si Caribbean na nasa lupo ng ating Philippine Area of Responsibility ay hindi namata naman sa layong 1,265 kilometers silangan po ng Basco, Batangas.
Ang bagyong si Carding ay may taglay na lakas na hangin umabot sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at may mga pagbugso naman na umaabot sa 80 kilometers per hour. At patuloy kong kumikilos ang bagyong si Carding sa direksyong north-northeast o hilagang silangan sa bis naman po ng 15 kilometro kada oras. At dahil nga po sa nasabing dalawang weather system, patuloy po tayong nakakaranas ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at gayon po sa ilang bahagi ng Kabisayaan. At ano po ba ang magiging track ng ating bagyo? Ang ating bagyo po ay kikilos naman. Hindi po natin inaasahan nga na posibleng itong maglandfall o tumama saan magkalupa sa anong bahagi ng ating bansa. At ito nga po ay tumatahak sa direksyong north-northeast sa kasalukuyan sa bilis na 15 km kada oras. At inaasahan po natin na ang bagyong si Carding ay posibleng tumulong sa ating Philippine Area of Responsibility sa Biyernes po ng gabi hanggang sa Lunes, sa Sabado po ng umaga. At ano ba ang inaasahan po natin sa masusunod na araw? Dahil nga po sa dalawang weather system, inaasahan po natin na papalakas po ng ating southwest monsoon o habagat na magdadala naman po ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan na may mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na mga kumisay may katampa rin malalas na pag-ulan dito po sa kalurang bahagi ng Luzon at Visayas hanggang Biyernes. Pagdating po naman ng weekend ay inaasahan pa rin ang mga kalat-kalat hanggang sa malawakang mga pag-ulan na may malakas, na may katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan po naman ang mararanasan natin dito po sa kalurang bahagi po ng Hilaga at ng Luzon. Kaya pinapayahan pa rin po natin ang ating mga kababayan sa mga lugar na mag-ingat pa rin po at maging alert sa posibleng pagkakaroon po ng mga flash floods, lalo na po dun sa mga area na mababang lugar, ganoon rin po dito sa mga malalaking kaibigan. At ang ating pong mga mangisda naman at mga gamit po ng maliliit na sakyang pandagat, pinapaalam po natin na mapanganib po ang pumalaot dito po sa kalurang baybayin dagat po ng Luzon. At hindi nga po natin inaasahan, ulalan po lang nasabing bagyo, at inaasahan nga po natin na lalabas ito sa Friday ng gabi hanggang sa Sabado ng umaga. At para po naman sa magiging natin panahon sa araw na ito, dahil nga po sa epekto ng ating habagat na pinapalakas na po ng dalawang weather system, patuloy pa rin makakaranas po kahit ng mga pag-ulan at mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon. Yan lamang pong inaasahan natin, magkakaroon lamang po tayo ng mga isolated thunderstorms. Dito lamang po Valley Region. Ang ating pong mga temperatura naman, Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius. Samantalang sa Tubigaraw, 24 to 33. Lawag, 24 to 32. Baguio City, 16 to 20. Tagaytay, 19 to 27. Legazpi City, 25 to 31 degrees Celsius. At Puerto Princesa, 15 degrees Celsius. Samantala dito naman po sa Kabisayaan, sa kalurang Kabisayaan, dahil epekto pa rin po ng southwest natin o habagat, patuloy pa rin sila mga karans po ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan at mga thunderstorms. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng Kabisayaan, asahan pa rin ang maliwalas na panahon na may isolated thunderstorms. Temperatura po natin sa Kabisayaan, dito sa Iloilo, 24 to 31, Tacloban, 25 to 32, at sa Cebu, 32 pa rin. At dito po sa buong Mindanao, asahan pa rin ang maaliwalas na panahon na may isolated thunderstorms. Temperatura po natin, Zamboanga 24 to 32, Cagayan de Oro 25 to 34, at sa Davao 26 to 36. Samantala may po na yung nakataas na warning sa mga sunod-sunod na baybayang dagat. Ibig sabihin po, ating mga mangisda at mga gamit ng maliliit na sakyang pandagat ay hindi po na payagang pumalaw o sa yung po ay dito sa Baybatang Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, kalurang baybayin dagat ng Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. Malalaki pong alon sa lamang ng mga lugar kaya pinapayuhan po ang ating mga mangisda laot sa nasabing mga baybayin dagat. At silipin natin ang magiging lagay po ng ating panahon sa susunod na 3 araw. Dito po sa Metro Manila, asahan pa rin ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan at mga thunderstorms araw. Temperatura po natin, 23 to 31 degrees Celsius.
Samantala sa Baguio City, susunod na 3 araw, asahan pa rin po mga kalat-kalat na tagulan. Temperatura po sa City sa susunod na 3 araw, bukas asahan pa rin mga kalat-kalat na mga pagulan at mga thunderstorms. Temperatura po natin bukas 24 to 30. Pagdating po naman ng weekend, Sabado at linggo naman po ang posibleng ng ating panahon dito sa Legazpi City. Thunderstorm lamang po ang ating inaasahan. Ating pong temperatura 24 to 31 degrees Celsius. Samantala sa Metro Cebu, susunod na 3 araw ay sulit degrees Celsius. At dito po sa Metro Davao, susunod na 2 araw sa Friday at sa Saturday, inaasahan po ang mainit na panahon. Wala po tayong masyadong inaasahan. So, temperatura po natin, 33 degrees Celsius. Pagdating po ng Sunday, asahan pa rin magkakaroon tayo ng mga pag-ulan at hindi po ang ating thunderstorms. Temperatura po, 25 to 32 degrees Celsius. At ang ating araw, inaasahan po sisikat na 5:41 at muli po lumubog sa galaman ng hapon. At para po sa mga kalagdagang informasyon, mangyari lamang mag-log-on sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, sa DSP_Pagasa, sa ating mga weather report sa YouTube, sa DSP Pagasa Weather Report, at ganoon na rin po sa bagong.pagasa.psp.gov.ph. At yan po ang naging latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST, ang naging tagapag-ulat, Leno Mendoza. Thank you, Mr. Mendoza, no? Galing po sa iyo mga suking mobile. Salamat, Meno Mendoza. Okay, yan po ang kabuuan ng balita sa araw nito. Galing po sa bulwagan ng pambalita. Katulad ng kanina, very emotional ang presidente po sa speeches man ceremony mo sa camp. Marami po, no? So, yan. Ang bitawan niya, panghuli niya salita. Kung meron siyang ginawa ng masama sa kanyang panungkulan bilang Pangulo natin sa mga suking mga bayan, no? Kasi ay kusang bumaba mga suking mga kababayan. Ina-address niya official po, so personnel po ng rank and file ng PNP mga suking mga bayan, no? Lalim po ang sinasabi ng Pangulo, no? Okay. Gusto kasi ng mga taong bayan yung uniforme suit ng mga sundalo po sa mga suking mga bayan, no? So, yan. At saka inamin din niya, siya ay malalim din niya na yun na siya ay maging inamin niya ay po mga suking. Pero depende yan. Meron pa 3 taon, kung meron tayo pagmahal sa bayan, gusto sa reformation, gusto sa pagbabago, ay kayang-kaya po ng Pangulo ng bansa natin. Kung mismo taong bayan, yung mga opisyal po katulong niya, tumutulong talaga ng totoo mga suki. Yung mga politiko, katulong niya, ay talagang magmalasakit para sa kanya kung mga suki mga bayan. Ayan. Pero ako din magmalasakit, talagang lame duck president ng Pangulo po. Paglabas niya sa 2022 mga suki mga bayan. So, huwag natin pabayan. Ako gawin sa aking programa, ayaw ko lumabas ng bigong Pangulo. Pagdating sa 2020, ako nagkamay pagboto sa kanya. Tama ako mga suki mga bayan 2016. Paglabas niya sa 2022, ay hindi siya maging lame duck president po mga suki mga bayan. No? Ayaw ko siya mapuna. Tingnan ko ay yung lame duck president po mga suki mga bayan. No? So, hindi ako nagkamali bumoto sa kanya na tama ako para mabago itong sistema po natin
Nakasahan po lahat ng Pangulo, wala pong pinipili pumasok po. Ganon, tapang po ng Pangulo po mamuno sa ating bansa po mga sukibabayan. No? Okay. Kaya nga, ang problema pa Mr. President, yung sahod po ng mga teacher ay issue na mga sukibabayan. Pag may pondo na, ng pondo ng bayan, ay kay Pangulo, matupad po ang pangako niya sa mga teacher po mga sukibabayan. No? At saka pang lastly, itong basal ko ng basilan po, bigyan ng pansin po problema po Mr. President. First classing ko po ang kasalukuyan ay bago po ang basal ko sa basilan. No? First classing ko yung Pangulo, si Mr. Rapan. Yan po ay nakapag-aral ko dahil po sa tulong niya po mga sukibabayan. Sa Panginoon, nakabatuntong ako ng kolehiyo po dahil po sa pinsan ko, dinala niya po sa Manila. Punto sa Manila po mga suki, 70 din ng panahon na yon, mga dekada 70s. Kambing ng auntie ko, binenta para lang may papunta sa Manila, Mr. President, no? So, tulungan mo. Kasabay ko mag-aral sa Manila yan, itong pinsan ko masaya. Tulungan mo, ailing basel ko ng basilan po energize ang mga bayan, no? Okay, huwag natin siraan ng seryoso, gusto maayos. Yung pinsan ko mga bayan, huwag natin siraan yan kung mga bayan. Please lang. Please lang, yung mahilig manira dyan. Please lang po mga tayo ay magkagalit po mga siraan yung seryoso yung pinsan ko para maayos pa ng basilan. Huwag yung siraan po mga bayan. Tulungan natin yung retiro na, siya malapit na mag-retiro po sa mga bayan. Please lang, huwag siraan po mga bayan ang pinsan ko. Okay. Marami ako nakikita. Hindi kayo makalusot po sa social media po mga bayan, no? Huwag na natin siraan po yan. Seryoso po talagang mag-ayos ng ailing, cooperative, electric company ng Basilan, Basel ko po mga bayan. Huwag natin siraan. Yan ang pakiusap ko ng mga sukibabayan. Ayan. Yan po ang kasaysayan ng ating pinilit niya ko pumunta sa Manila para makapag-aral po mga sukibabayan itong pinsan ko, no? Kaya kung hindi ko napag-aral, baka muklo ako mga sukibabayan, no? Talagang muklo talaga mga sukibabayan sa ugali po mga sukibabayan. Pero nakapag-aral ang mga sukibabayan, no? Okay. Ayan. Talagang malaking muklo po mga sukibabayan kung hindi ako napag-aral, no? Okay. Hindi ako matakot kasi. Ayan. Okay. Ayan, tapos ang balita, paalam ako, this has been samahan po sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa mga sukibabayan, no? Ng ADLSN TV News. I-hashtag na lang para mabilis, hashtag ADLSN TV News, pindot lang, hashtag ADLSN TV Global Page, hashtag ADLSN TV Peace News yan. Okay. At saka hashtag hanap buhay kunti, para makasurvive ang programa, hashtag ADLSN TV Advent Promo po mga sulit. Yan sa page ko, meron na po ay pinos yan, pikante pizza, pikante product. Kung gusto nyo palagay ganyan, pwede pa, meron pa pikante po sa ilalim po mga sukibabayan. At itong hanap buhay po natin ay makasurvive ng mahabang panahon mga sukibabayan. Takal na ito mga sukibabayan. No? Nauna po ko sa Facebook, sa social media po mga sukibabayan. Mahabang panahon.
capital ng 5 pesos po mga suki mga kapatid. Daming asset to. Yan po ang nagawa natin sa komunitan po ng susunod. 5 pesos po mga suki. Pagkuha ko ng kwan po sa DTI po mga suki mo bayan. No? 5 pesos lang ang mag-umpisa ito mga suki. Okay. Ayan. Ay, nako, buhay talaga. Kaya kung mahihiya, bagong sabi. Totoo eh. Si Into ay 5,000 ang negosyo. Matapalaki niya, no? Si Peli Into ng Yaman Jensen, ng Ismedsin, no? 5,000 ang negosyo niya, napalaki niya po. Ako 500. Okay. Ganon. 500 pesos po nga suki. Mabuti sa 500. Ayan. Okay, wala na. Alam mo.